Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na mga balitang nakalap ng Pangasinan. Aminado ang pamunuan ng LTO Dagupan sa pagiging aktibo ng mga fixers sa kanilang distrito. Kasi usually mga sasakyan, pag pumasok sa mission, ino-opera nila ng insurance. Kuminsan, meron din yung mga fixer na lumalapit sa mga medical. Meron din mga inutosan ng mga doktor dyan para humarang ng mga kumukuha ng lisensya dito para mabigyan ng medical. Dagdag ni Agbayani, hindi umano nila makontrol ang mga fixers sa kabila ng kanilang mga paalala at pagpapalayo sa mga ito sa tulong ng mga barangay tanod. Dito sa situation ng building natin, paglabas mo ng pintuan ng opisina natin, kalsada na. So hindi natin pwedeng i-prevent yung mga tao na, yung mga fixers yan na kasi hindi na natin teritoryo yung boundaries. Sa kabila ng kaliwat kanang pagsasaayos ng mga pasilidad sa mga campus ng Pangasinan State University, sinigurado ni Dr. Dexter Buted na walang tuition fee hike sa kanilang mga undergraduates. No, there is no tuition fee increase for PSU. And even for miscellaneous, there is no such thing as tuition fee increase. Nilinaw din ni Dr. Buted ang naging pagtaas ng matrikula sa graduate school, evening classes at open university system. But there is a resolution 32 that was passed 2010. So we are implementing that, a little bit increase in the evening classes and increase in the graduate school and increase of the open university. But for the undergrad, there's no such thing as increase in tuition fee. Education is the greatest equalizer in life. Ito ang binigyang diin ni Governor Amado T. Espino Jr. sa kanyang pagsasalita sa awarding ng scholarship assistance sa mga kabataang Pangasinense. Ipinamahagi ni Governor Espino ang 3.98 million pesos na halaga ng tulong pinansyal sa halos 500 scholars na kabilang sa Pangasinan Provincial Scholarship Assistance Program. Hinikayat din ni Gobernador Espino na pagbutihin ang pag-aaral at huwag sayangin ang pagkakataon na ipinagkaloob ng lalawigan para sa kanila. Sana kung pwede pagkatapos nyo at sana maging successful kayo, we will pray for that. Ay sana naman balikan nyo at tulungan nila yung mga magulang, tulungan nyo yung eskwela at pinanggalingan, at saka tulungan nyo yung bayan at pagkatapos ang mahal natin sa lalawigan. Samantala, sa pangunguna pa rin ni Governor Amado T. Espino Jr. kasama sina Vice Governor Ferdinand Calimlim, Board Member Pogi Espino at Board Member Angel Baniquet Jr., ipinamahagi sa Santa Barbara, Pangasinan ang mga certified palay seeds na parte ng Accelerated Certified Seed Production and Distribution Project. Dito binigyang diin ni Governor Espino ang pagpapahalaga ng provincial government sa pang-agrikulturang sektor. Pangalawa po talaga yung nasa gasto ng probinsya natin, ito po ang ating agrikultura. Ito lang po ang nag-iisang proyekto sa buong Pilipinas. Tayo lang po ang may ganito. Hall of Famer na po tayo, 3 times na po tayo nanalo doon sa Rice Achiever Award. Lubos namang pinasalamatan ni Board Member Pogi Espino ang lahat ng mga magsasakang nagsipagdalo. Dahil ang magsasaka po, lagi nating sinasabi bilang nanggaling rin po sa bayan na 90% farmers magkaroon po ng palay sa likuran ng bahay, may kampante na po sa kanilang buhay. Bilang pagbubukas ng 9th Bright Leaf Agriculture Journalism Award, sinimulan na ng Bright Leaf ang kanilang mga roadshow sa iba't ibang panig ng bansa at isa na dito ang Dagupan City. We want to honor the writer, the reporter behind the printed and aired materials, focusing on agriculture stories or developments within a certain region. Mabusising tinatalakay at nililinaw sa kanilang mga roadshows ang bawat detalye tungkol sa paligsahan. Upang makasali sa paligsahan, magsumiti lang ng mga pang-agrikulturang storya, larawan, mga programa sa radyo at telebisyon na umere mula September 1, 2014 hanggang August 31, 2015. Sa September 4 ng taong ito ang nakatakdang huling araw ng pagtanggap ng mga entries. Iba't ibang uri ng bago at katakam-takam na tinapay ang ipinakilala ng Bakels Philippines sa isinagawa nilang libreng baking demo sa isang academy sa Calasiao, Pangasinan. Si Bakels kasi ang nag-start ng bread improver lines sa industry, sa baking industry. And ang pinagmamalaki din namin, for example sa akin, we are technically capable of
on the science behind baking. Dinaluhan ito ng humigit kumulang 100 Pangasinense na hilig ang pagbe-bake. At karamihan dito, hindi lang housewife na may home baking business. Meron bakers na maiiba yung antas ng panlasa na hindi yung puro nakita na lang nilang Spanish bread, pandesal at yun din. Hindi lang basta nakinig at nanood ang mga dumalo, hinayaan din sila ng Bakels Philippines na gawin ang kanilang mga showcase na produkto. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.